Mas konti ang alkohol, mas maraming tubig, binibenta sa parehong halaga, Emperor Light. Welcome sa Russell Rice Reviews. Ngayong gabi, re-reviewin natin ang inumin na hindi ko naman pawuro pero ito siguro ang <clears throat> pinakamarami kong nainom and consequently, ito rin ang pinakamarami kong sinuka. Ito ang Emperor Light. Ang inumin na ito ay ni nilaunch nung taong 2010. Nagtapos ako ng pag-aaral nung taong 2009. Sawang-sawa na ako sa GSM Blue noon. At kung hindi ako nagkakamali, nasa kolehiyo din ako nung inintroduce yung The Bar yung apple flavored vodka ko naalala nyo. Naalala ko kasi gustong gusto ng mga tao yon and then parang two weeks lang everybody started hating it. Anyway, ang point ko ay <clears throat> dumating ang MP Lite nung panahon na sawang-sawa na ang mga tao sa clear, colorless liquor. And when it was launched, MP Lite dominated the market. Uh, ayon sa Wikipedia, sales figures ng Emperador, 57 million liters noong 2009, naging 275 million liters noong 2015. So, ang, ang driving force ng sales na yon ay Empilite. Halos wala nang umiinom ng Emperador Heavy. So, Emperador Heavy yung tawag ko sa Emperador Classic at wala na ring umiinom ng Grand Matador. Yung competition naman ng Emperador. Lahat Emperite na ang iniinom. Ayun ah, ulit sa Wikipedia, ang Emperador ang top selling brandy in terms of quantity sa buong sa buong mundo yan, ah. sa buong mundo. Pero alam nyo ba na ang Emperador Light ay hindi brandy? That's a fact and I have proof. <laughs> so, niloloko ka ba ng emperador? Hindi. Nung sinabi kong, nung sinabi kong uh, I have proof, ayan, nakalagay naman kasi sa, nakalagay na, ayan, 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 ayan. Nakalagay naman sa lip, ayaw mag-focus ng camera, pero, ay, ayan. <laughs> Brandy, nakalagay, all caps, ba diba? Pero kung titignan mo yung mga salita sa, sa gilid, ang ibig sabi ang nakasulat diyan ay premium brandy liqueur so hindi nila sinabing brandy ang MP Lite kaya uh, kalma lang tayo kung gusto mo ng totoong brandy well kailangan mo gumastos ng kaunti at bilhin yung Emperor Deluxe yun talaga nakasulat sa label Brandy de España so If you want real brandy from Emperador, go for the uh, deluxe bottle. Okay, so kung hindi brandy ang Empilite, ano ito? So gaya ng nasabi natin kanina, ito ay brandy liqueur. Liqueur, L-I-Q-U-E-U-R. Iba ito sa liquor. So ang definition ng liqueur ay... Sweet alcoholic drink and MP Light fits that description. Ayon sa Drinks International, ang MP Lite ay gawa sa proportion ng Spanish brandy and neutral spirit from sugar cane. Okay, so uh, hindi siya brandy, konti ang alcohol, bla bla, bakit siya mabenta? So tingin ko, dahil sa sa klase ng drinking culture ng mga ng mga Pilipino. Kasi hindi tayo yung tipong may kanya-kanyang baso at ninanamnam yung alak, 'di ba? Pag tayo uminom, gusto natin yung may pasahan ng pasahan ng body fluids and not the sexy kind. Uh, <laughs> the way we do it, isang shot glass para sa lahat, umiikot. Tapos pag yung tanggero nyo, professional, diba? mabilis yung ikot, So, mabilis malasing yung mga tao kapag, kunwari, 40% ABV yung alak na iniinom. Kaya siguro, patok sa atin yung light na inumin. Kasi halos lahat ng major spirit brands may light version na. Uh, ano ba, Alfonso, Fundador, lahat. Halos lahat meron na. Uh, siguro yung, yung objective ay para tumagal yung inuman. Nababawasan yung flavor ng alak, pero sa gantong inuman, hindi naman importante yung lasa ng alak eh. Kasi, yun, lunok agad at saka may, may chaser. At, ang partner ng MP Lite na chaser ay Nesty Lemon. sa so, sobrang dalas ko uminom ng MP Lite at Nesty dati. Tuwing iinom ako ng Nesty Lemon, na, na walang emperador ah, Nesty Lemon lang. <laughs> Tumitigil ako sandali. Wala naman ako naaalala, pero, basta humihinto lang yung utak ko, may lag ng konti. Para may kulang. <laughs> so so yun yung uh, sikat na na partner ng Empilite as as chaser. Okay, pero syempre lahat ng sinabi kong yan, lahat yan ay teorya lamang. Hindi ako sigurado kung tama kasi mabenta rin sa Pilipinas yung mga nasa 40% ABV ng mga inumin gaya ng Hinebra at saka Tanduay. So, anyway. Dami si nagsabi. Uh, inumin na natin. Uh, itong boteng to, ito yung Emperor Bunso. Uh, tsaka sa marketing nila parang ano to, meant for consumption ng isang tao lang. So Bunso, bun eh, nakasulat dito sa sa kap Bunso ang tawag nila para siguro harmless, fine gun. Ito ay 350ml. 27.5 alcohol by uh, 27.5% alcohol by volume. Okay. Ayon sa Emperador, sa, sa website ng Emperador, medium amber ang kulay. So, ayan. Tagay sa puting background. O, ayan. Ayan yung kulay niya. Ang aroma, nakasulat. Bouquet of fruit and raisin with hints of refreshing peach. Tignan natin. mabango sa totoo lang. <laughs> Parang dito yung naalala ko. Pero bouquet bu of fruit, sure. Yeah, amoy putas naman. Raisin. Feeling ko masyadong manipis yung amoy para makakuha ng raisin. Pero, gaya ng, you know, mga brandy, may, may notes, may, may aroma na reminiscent ng, ng grapes. Pero raisin mismo, feeling ko mas, makapal yung amoy ng raisin eh so wala hindi ko makuha dito pero, pero pero yung faint na amoy ng grapes meron naman may may matamis na naamoy in addition to the fruitiness siguro nga siguro galing doon sa kahalong flavoring ng uh MP Light. Kung matatandaan nyo, sinabi natin ang liqueur ang definition ng liqueur ay spirit na may kahalong well flavoring yan pero okay okay ang mino do okay sa body oh wait sabi nila peach wala wala akong nakuha peach naalala ko lang kasi andito ulit sa body wala baka copy paste lang to <laughs> Gano'n <Galing> yung wording <laughs> aroma di ba bouquet of fruit and raisin with hints of refreshing peach Body, easy and balanced in the mouth with hints of refreshing peach. Well, baka hindi naman copy-paste, baka ganun talaga. Pero exact yung wording eh. <laughs> Tikman natin. Yung huli kong inom ng brandy ano yun eh, bigay sa akin ng katrabaho ko dati. ng kaibigan ko, si Romuel, binigyan niya ako ng kamus. Yung kamus, ano yun, cognac. And, and, cognac is also brandy. Na gawa lang sa specific region sa sa France. Yung, yung naaalala ko sa pag-inom nun, well, may, may pakla, syempre, grapes eh. May pakla, may, may, well, substantial naman yung, yung mouthfeel walang wala siyang parang dessert na quality. Alam mo yun? Ito kasi meron. So, yung kung ano man yung flavoring na hinalo nila dito, mas mas prominent siya kesa dun sa brandy part. So, kaya siguro masarap. Kaya, kaya tuwa yung mga kaya tuwan-tuwa yung mga Filipino consumers. Kasi yun nga, masarap eh, matamis. So, but spirits on their own sh should not be, well, sweet. Siguro mag-iiwan ng sweet aftertaste, pero sila mismo dapat hindi matamis. Kasi wala talagang asukal ang spirit. Ito, meron. <laughs> meron. Matamis talaga. but it's not terrible. Okay, so, ayos. Ayos naman. manipis yung mouthfeel. Um, uh, wala ako na akong peach. <laughs> Gaya na sinabi nila, wala ako na akong peach. Easy and balanced? Sure. Yeah. Halos wala alcohol burn eh. matamis lang. Kayang-kaya to. Kahit walang chaser. Kung sanay ka sa mga 40% ABV na, na alak, na inumin, easy lang to. So, Yeah, okay naman. Finish subtle wood and subtle wood and almond. Mm, parang wala naman, wala wala nga eh. Parang wala naman na iwan ditong kung anong finish or, or aftertaste. May konting ano lang dryness. 'Yun lang. Pero wood, almond, wala. Okay. So, lahat ng ginawa ko, yung pag-amoy, yung paglasa, walang walang meaning lahat <laughs> kasi nilalaklak talaga to ng mga well karaniwan karamihan sa mga umiinom nito laklak talaga at ano talaga eh ang feeling ko ang importante pag umiinom ng ng emperador yung yung mga kasama <laughs> hindi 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 siya hindi mo siya iniinom para alam mo yon enjoyin at ganun din naman talaga siya minamarket ng ng emperador so Ah, uh, it's not bad sa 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 presyo sa sa price range niya and for what you're getting, yeah, it's okay. Kung gusto mo lasingin yung barkada mo, lasingin mo yung buong barangay, kayang-kaya with Emperor Light. Okay. Ah, uh, hindi ko maalala kung kailan ako huling bumili ng Emperor. Well, bago to, syempre, bibili ko to ngayon ngayon lang. Pero ano to? Last na to. Pero gusto ko pa rin magpasalamat sa emperador para sa para sa good times. <laughs> okay, uh, salamat sa panonood. Drink less, drink better. Hanggang sa muli. Bye-bye.